So, hello guys. So, today's video is papakita ko sa inyo guys nung nagkasakit ako ng 1 week. So, papakita ko sa inyo guys kung ano yung mga remedies na ginamit ko within 1 week na nagkaubo ako. So, ito guys, panoorin natin. But before that, intro, pasok! So, ayan siya guys. Gumagawa ako ng lemon ginger drink. So, 2 araw ko na itong ginagawa. Ayan. Slice lang natin yung lemon. Ayan. So, 2 days ko na itong ginagawa guys. Ayan. Slice lang natin yung lemon. Ayan. Tapos, slice natin yung luya. So, ayan. Slice ko yung luya. Fresh luya guys. Ganyan lang. Ini guys, prepare nyo na slice. Ayan, slice ko siya. Ayan, tapos lagay natin dito sa cup. So, ayan siya. Lagay natin dito sa cup. Tadaan! Tadaan! And then, the lemon. So, 2 days ko na itong ginagawa guys. Para sa aking ubo, and then may ano din ako, yung parang 1 spoon lang siya na honey. So tanggalin lang natin yung balat. Ayan yung takip niya, and then ayan na, so may honey na tayo. Kunin lang natin yung dumikit. Ayan, saksak mo lang dyan doon sa loob, and then lagyan natin ng mainit na tubig. Ayan siya. Ayan lang natin siya guys na ano. Ayan, tuno yung honey. Ayan, yan lang natin na matuno yung honey. Ayan. So, ayan siya guys. Ayan lang natin na. Ayan, natutunaw na yung honey. Ayan, honey sugar siya. Ayan. Ayan lang natin matunaw. Tapos, i-steam mo lang siya for 5 to 10 minutes, guys. Ayan. 5 to 10 minutes. Tapos, ayan. Pwede mo na siyang inumin. So, ginagawa ko to guys, for 2 days already. Ayan. So, sulit guys. Ayan, masasabi ko talaga na napaka-effective niya. So, ayan na siya. Tadaan! Ayan, napaka-effective din ng ating lemon honey drink. So, mabisa para sa ubo. So, ayan guys, nagpabili din ako nito. Mucosolvan, ambroxol hydrochloride, 30 mg, 5 ml. So, ayan. Nagpabili ako niyan 3 times a day. 5 ml. So, 5 ml. 3 times a day. So, ayan siya. May ano na din siya, kalakim na din siyang measurement. Ayan, 5 ml. So, ayan, sinabayan ko niyan. Mucosolvan. So, gagaling na tayo. Ayan, gagaling na tayo. Tadaan! So, ayan, buti na lang at on the rescue. Nagpabili ako, binilihan nila ako agad. So, ayan na. Thank you naman. At gagaling na tayo. Malapit na tayong gagaling. So, guys, ngayon, nagpahinga naman ako sa lemon. So, nagpahinga ako sa lemon at sa ginger at honey. Ang ginawa ko naman, ginger at mint. So, try natin kung kaya ba natin inumin ang ginger mint kasi nagre-research ako. Maganda din daw ang ginger at mint. So, nagpahinga muna ako sa lemon kasi 2 araw na ako. Lemon, ginger, honey, lemon, ginger, honey. So,
okay naman yung pakiramdam ko. So, itry ko naman yung lemon and mint. So, hopefully, magiging okay na ako very, very soon. Ayan. So, try natin, guys. Ang ginger mint. Ginger mint naman tayo. Ginger mint. Oh, ang pangit ng lasa. Pangit ng lasa, pero kailangan nating gumaling. So, take lang. Ano lang. Carry. Carry lang, carry. Carry lang natin to guys. Kayang-kaya natin.